Finally! Congrats, guys! Tuloy na sila sa HongKong. At $2,000 years later. oh, grabe. Na-late na kami. Wala na. Magbayad na kami ulit. Yung Jay. Finally! Jay! Naku po. Ang dami namin. May talwita na talaga. 3 na. Ginagawa mo! Go, go, go! Fight, fight, fight! Tara na! Ay, naku. Ay, salamat sa wakas. Nandito na kami sa Karinyakan. The Big Tram. Oh, Big Tram. Kaya tayo ano? Kanya ka ng Big Tram, Ching. Pampang talabastagan dito. Naliligaw na ako. Ate! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Guys, nasa Macau na kami. Ito yung lunch and breakfast and dinner namin. Wala po kaming kababayan dito. Kami po yung nawawala. Hindi na namin mahanap ang aming pupuntahan. Welcome to Macau! Guys, welcome to Macau! Ate! Ate! Ate, ang kuya!